Hello mga palangga, welcome sa aking bahay. Ngayon, magluluto tayo ng chicken adobo with mushroom. Lutong bahay. Pero bago ang lahat, samahan niyo ako kung paano ako magluto. Pero bago ang lahat, mag-intro po muna tayo. Ngayon, i-prepared lang natin ang ating lulutuin. Linisin lang natin sa lemon at asin. Ihalo na natin ang ating lemon at asin na sa ganun ay atin na mahugasan. Kailangan malinis siya ng gusto. Ang ingay ng motor. Ngayon, tapos na siya malinis. Isunod naman natin gawin ay ang paglagay ng soy sauce. Ibabad lang natin ng 5 minutes. Lagyan din natin ng suka. Isunod naman natin ang ating bawang. At mayroon din tayong ilagay na paminta. Ngayon ay halo-haloin lang natin ng dahan-dahan na sa ganun mamarinate na siya ng 5 minutes. After 5 minutes, saka natin siya igisa para makapagluto na tayo ng chicken adobo with mushroom. Ngayon, nahalo na natin. Itakpan lang natin ng nasa ganun ay maganda yung pagkamarinate niya. Mag-iwan na tayo ng ating sibuyas.
Ngayon, naiwan na natin ang ating sibuyas. Na prepare na natin ating gagamitin. Mayroon tayong bawang, mushroom, at sibuyas. Mayroon din tayong laurel. At maglalagay din tayo dyan ng Sprite. Yan na yung ating chicken na gagawing chicken adobo na marinate na siya. Lagay na tayo ng konting mantika. Iuna natin ang ating bawang. Haluin lang siya ng dahan-dahan. Hanggat na magiging kulay brown. Isunod naman natin ang ating iniwa na sibuyas. Konting halo-halo lang. Ngayon, nagisa na natin ang ating bawang sibuyas. Sunod naman natin ang ating chicken. Yan ang ating minarinate kanina na 5 minutes. Ilagay na natin. Tapos konting halo-halo lang. Ngayon, maglagay naman tayo ng laurel. Ang paglagay ng laurel ay para ito ay pabango. Maglagay din tayo ng konting seasoning, magic sarap. Ayan na, kumukulo na siya. Isunod naman natin ang ating mushroom. Ayan, maglagay din tayo ng konting brown sugar. Mag-add din tayo ng Sprite. Isang tasang Sprite.
konting halo-halo lang din. Ngayon, malapit na siya. Takpan lang natin ng after 5 minutes. Atin naman tingnan. Ngayon, luto na ang ating ginawang chicken adobo with mushroom. Ready to eat na siya. Ready to eat ng ating niluto. Thank you for watching. Don't forget to click the button.